gasolina. Stress din sa biyahe, stress sa sahod, stress na pati wallet ko bago na raw sa'kin. Pagising pa lang, may pila na agad sa isip ko. Trap ako sa rota pero yung tangke lagi nang paubos bro. Kakapasok ko pa lang kahapon, may bawas na naman na kaltas. Tapos yung bilis ng pagtaas ng presyo, parang galit na ex walang batas. Sabi sa balita, stabilize daw, pero bakit parang mas lumalala? Parang traffic sa EDSA, paikot-ikot lang, di na umaandar, nakakabahala. Kada litro may pakot sila na parang